Simula ngayong Pebrero, uobligahin ng Naga City Bike Board ang mga e-bike owners mula sa kalapit bayan na pumapasok sa Naga City na iparehistro ang kanilang mga e-bike. Kasabay ito ng pagpaparenew ng mga unit ng e-bike na dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa lungsod. May mga namumonitor kasi ang bike board na nagmamaneho ng e-bike mula sa mga kalapit bayan ng lungsod. Abiso po naman sa mga outside Naga na ma-renew o kaya ma-rehistro. Dapat po nakaregister sinda sa munisipyo ninda. Muna, duman sila nakarehistro, duman sila nagre-residence. So dapat na-rehistro po sila duman sa lugar nila bago po i-rehistro kang city government. Dahil ito pong municipal ordinance duman lang sa lugar ninda. Nakasako. Pag nagluwas ka po, pag naglawag ka sa Naga, magparehistro ka man sa Naga. Bilang paghahanda sa pagpaparehistro ay magtatalaga ng lugar ang bike board kung saan maaaring magparehistro ng e-bike ang mga e-bike owners. Ang city government po nagtaon ng panahon, nagtaon ng lugar, saka ng pitsa kunwarin ang mga ma-renew, saka ma-registered. Ini po si mga bagong bakal na unit, pwede po sila magbisita po sa February 13. Yan po starting ang new registration ng mga bagong unit ninda. Si ma-renew po, ma-start po kami sa February 9. Mahalaga umanong nakarehistro sa mga LGU ang mga e-bike para sa seguridad ng mga owner at kanilang e-bike unit. Jan Amador, CSN.